gusto ko pa nga pong mabuhay. Si Shalani, huwag kang umiyak. At bakit po umiiyak si yung anak niyo? Kasi po gusto niya po kayang matulungan si lola niya. Kasi po may sakit po si lola niya. Kailangan po namin siya i-gastro. Ngunyan po, wala po kaming sapat na pera para matabangan po ang aming nanay. Sana po matabangan niyo man po kami. Kasi hirap na po kami. Kasi ang asawa ko po, nagtatrabaho lang po ng construction. Hindi po sapat para kumita kami at makakuha ng ganong kalaking halaga. Tapos po yung asawa man po ni tatay, isa lang po siyang magsasaka. Ngunyan po ang kinikita lang po ni tatay, sapat lang po para may pangkain-pakain lang po. Nanghagad lang po kami sa DSWD, pambulong-bulong. Pati po duman sa yan po sa center, nagtatry po kami lagi makahingi lagi ng mga gamot niya. Kaya gusto naman po, kung sakaling maawa man po kayo sa amin, matulungan niyo naman po yung nanay namin. Kasi hirap na po talaga ang kaisipan namin kung saan po kami kukuha. Iiyak talaga si ano pangalan niyo, Nay? Ate. Ako po si Jessica de Torres Ambrosio. Asawa ko po yung anak niya. Kung tutusin po, ko lang siya. Biyanan ko lang po talaga siya. Pero dahil mahal po namin siya at wala naman po talaga kaming ibang nanay, siya lang po talaga. Kaya gusto ko pong makasurvive si nanay. Sana po tulungan niyo naman po kami. Kasi kung saan-sana po kayo kami lumalapit. Hindi po labas ng saan. Talagang gusto mo na matulungan si nanay. Kasi hirap na kami. Kumbaga ang pinakahiling niyo po ay mapagamot si Yun lang po talaga ang gusto namin, mapagamot si nanay. Kasi wala po talaga kami. Oo. Akala po nila meron kami. Walang. Kasi hirap na po kami pag nahihiling namin si nanay sa tuwing makakan po siya. Sinusukan niya rin. Kung sakali man po makikita niyo si nanay, maawa po kayo. Kasi kung ano man po, kahit ano pong ipakain namin sa kanya, iniluluwa niya din po. Tapos po yung paa niya, lagi na lang pong namamaga. Hindi po namin baka pagising po namin, kung makakasama pa ba namin siya. Hirap na kami. Ito po mga kalingap si nanay na tinutukoy ni Ate Jessica. Papakita po natin. Payat na, no? Hindi po ganyan ang katawan niya. Laking tao po na ni nanay dati. Ano po yung pa ibang yung niyo po namamaga na, no? Ano na siya? Namamanas na. Bakit na? Anong sakit niyo po baga? Hindi ko nga po alam kasi bawat pong kinakain ko, nabara lang yan dito. Hindi mo malunok? Hindi ko po malunok. Ngayon pag nahihirapan po ako, tulad pagkain ako ng karne, nabaran dito, nainom ako ng Sprite para mailabas yun. Para mailuwa. Pag hindi naman po inailuwa, nahihirapan akong maghinga. Kaya pinipilit ko mag-inom ng Sprite para maluwas yun. Tapos yung mga gulay na kinakain niyo. Kahit gulay pong okra. Kahit po lugaw, kahit ulak okra, madulas na yun. Niluluwa pa din po. Paano kayo na yung nakakakain? Tapos ang dami ko pong singo, pinipilit ko nga pong kumain, gawa nga kang Pinapalakas po namin ang gusto ko pa nga pong mabuhay. Kaya kahit pa paano, pinipilit kong kumain kahit unti-unti ang nakakapasok sa tiyan ko. So ito si ate, anong pangalan niya ate? April Ann po. April, tsaka si ate Jessica. Opo. Si ate Jessica, mahal na mahal ka po ng biyanan niyo. Ginagawa po namin lahat. Mahal po nila ako. Kaya lahat ay ginagawa nila sa Grabe yung iyak bagaw. Yung ibang biyanan galit sa ay yung ibang manugang. Manugang galit sa biyanan. Hindi naman po yan. Halos po lahat ginagawa namin sa kanya, kahit nga po itong ikakain na lang po namin, ibibili pa po namin yan. Kahit nga po sabihin na may nagagatas po ako, nalilingawan ko po ang aki ko para lang sa kanya lang. Kaya nga po lagi kong sinasabi sa asawa ko, dasal lang ang kailangan namin kasi walang ibang makakatulong sa amin kundi ang taas. Ayan, sabi ko po sa kanyang nanay, yung kay nanay, lumaban ka kasi nalaban kami para sa'yo. Kaya nga po kung saan kami naghahagad ng tabang. Kahapon po nagpunta ako sa barangay.
Kasi nga pinakita ko nga po yung referral kasi hindi ko po alam kung saan ako kukuha ng ganun kalaking halaga. Pero kung tutuusin, dapat hindi ko pa iniisip yan. Kasi hindi ko naman po siya tunay na magulang. Pero dahil siya ay nanay ng asawa ko at mahal ko yung asawa ko, ginagawa ko lahat. Ang mga anak ko, napapabayaan ko na po kasi iniintindi ko yung biyanan ko. Kaya sana po matulungan nyo kami. Ilang beses na pati kami nagbabasakasakali sa mga katulad ninyo na matulungan kami. Pero lagi po kami bigo. Kasi nga po si nanay po eh. Gusto ko po kaya si nanay mapagamot. Kasi nahihirapan na po siya. Mamait na po si nanay. Anong pangalan niya, nanay? Malin Ambrosio po. Ano, nay? Buti nakakayanan niyo yung sakit niyo. Kinakaya ko po alang-alang sa mga anak ko at mga apo ko. Pinipilit kong kayanin. Hindi niyo naman po naisip na sumuko. Hindi ko po naisip na sumuko. Gustong gusto ko pong makapagamot. Pag gumaling ka na, anong bang mga plano mo? Gusto ko nga po magtrabaho para makatulong sa kanila. Makabawi mo lang sa mga sakripisyo nila sa akin. Lalong-lalo na ang aking manugang na grabe ang sakripisyo sa akin. Kahit natutulog siya, nagising siya, ginigising niya ako para tingnan niya kung naghihinga pa ako. Nasabi, Talagang nag-aalaga sa'yo si Ate Jessica. Kasi po, kahit ito din po nasa kanya ako. Kahit yung asawa niya. Saan po kayo nakatira? Nagpunta po ako dati sa kanila. Palipat-lipat na lang po si Tapos nanay ang sabi simula nga po po- nagkasakit po siya. Kasi po dati po si nanay nakatira po talaga sila sa Palanas. Kaso man nga po, dumating po baga sa atin itong bagyo na pinakamakusog. Nag-iba Yun yung po bahay. itong bagyong ito na ano po yung bahay nila. So dito kayo sama-sama. Ganyan po, dito po kami sama-sama. Kinuha ko po yung mga plywood nila dumaan. Kasi para po kunin ko na lang siya. Ganyan po. Tagalog. Ngayon po kaya ay nagkasakit si nanay. Ang sabi ko po dito sa kapatid ng asawa ko, ibigay mo sa akin si nanay. Dito mo muna dalhin sa akin si nanay. Itatry muna nating ipanghingi ng tulong. Kaya ang sabi naman sa kuya nitong kapatid ng asawa ko, sige na ate, sabi niya ganun. Kasi nahagas na din kaya akong tingnan si nanay at namamaga na daw si Bitis, hindi daw nakakaihi, hindi nakakaudo. Isipin mo man kuya kung hindi man po nakakaudo, syempre Hindi malalason siya man. nakakatae. Iyo po malalason man po si nanay. Hindi na po nakakatae si nanay. Opo. Nakakatawa man po pero nahihirapan. Pero ngayon Nahihirapan. po, Nahihirapan. nakakaudo-udo naman na po kasi dahil po sa lactulose. Ito pong binigay ng doktor na gamot. Kasi sabi, nakiusap po ako sa doktor na malaman po kaya kami pambaka ng bulong. Meron po ako. Ano sabi po ng doktor? Kailangan daw po siyang i-gastro. Ito pong gastro na ito po yung titingin sa kanya. Kung may nagbabara na po dito sa ating lalamunan, ito po yung esophagus kung tawagin. Ang sabi pa ng doktor sa akin. Pero pagdating man po sa ibang mga bahagi ng katawan niya, wala man po siyang sakit. Ito lang daw po ang kailangan naming anuhin. Sa BMC pa daw po ito. Saan po kami kukuha ng ganong kalaking sapat na pera? Magkano daw po? Sabi po sa amin, kung pupunta daw po kami sa BMC, magtagama daw po kami ng mga 35. Kahit nga ni po piso, wala kami. Pamasahe lang po ang dala namin kahapon nung nakaraan. Saan kayo pumunta? Sa provincial po. Nakumpay na po yan si nanay sa provincial kasi may tabangan po baga ang provincial. Ngayon po 2 beses na po yan na na dala sa ospital, nako-confine. Kaso wala pa rin po siyang wala pa rin po dapat improvement. ma-check siya ng gastro. Opo. Ngayon po, Ng work. ayan po, ganyan po si nanay Si nanay, nagsuso pa siya. Ano yung kinain niya? Opo. Pasintabi po sa nanonood. Nakabara sa lalamunan. Di na po gumigiling yung mga intestine niya. Kung saan po namamaga na po ang mga intestine niya, ito po ang kailangan na yung maagapan. Kaya nga po, naghahagad po kami So ng pagkatapos tulong. nung check ng gastro, yung sa gastro, anong sunod daw po na gagawin? Babalik daw po kami duman kay Sir, kay Dr. Aldwin, na tumingin po sa kanyang doktor para daw po malaman at mabasa daw po kung ano daw po ang sasabihin sa BMC. Pero ang sabi po sa akin, ito daw po ay yung tinatawag na sa Tagalog po garo itelescope po garo itong laog ng niya dito, mga intestine. Siyempre, kung sakaling itelescope na po ito, alam ko po kaya delikado na din ito at mahihiro na rin po yung katawan niya. Kaya ang amin naman po, sana man lang po kahit na lang
pang gamot-gamot ni nanay. Matabangan man lang May po mga kami. maintenance po siya na iniinom. Itong lactulose lang po, at saka po itong Hindi birch man po tree ako lang po makakainom na ng gatas. Kasi di po siya nakakainom ng gamot. Pag mga liquid yan, iinom ko. Inom Pero ka pag lang mga, ng ano. Hinahalo po sa gatas. Pero pag para- capsule, babara po ito. naandito lang po yun. Tinahalo niya sa gatas Opo, yun. para- Binubuka ko po yun, halo ko sa gatas. May ano po kayo? May gamot pa kayo? Ito pong lactulose, kulay pink. Ito po yung lactulose na ito, kuya. Ito Pampalambot po lang yung daw yun ng pampalambot na po ng ulo. Sabihin mo po na wala na yung lactulose. Iyo po. Ubus mo na po. Meron na po ba yung meron pa po bang lactulose na gamot Wala siya? na. Last bowl Wala na na lang po po. kagabi. Last bowl na lang Kung mamayang kagabi. gabi wala nang iinumin. Nasaan yung kahon? Nasaan Yung yung ano? kahon. Ate, kunin mo daw yung Kunin mo kahon ng yung kahon lactulose. Oo. Ano po yung gatas po yun o ano? Ito pong lactulose na ito. Ang nireseta po talaga sa amin ang lactulose at saka Ensure Gold. Ito po yun. Pero Gatas ito, po yun, hindi iyo po, gatas po ito, Ensure Gold na Ay, ito. ang Ngunyan po, mahal. Magkano yun? 1.5 po yung maliit. 1.5 po pag hindi po senior. Dahil nga po, gusto ko po makabakal na itong Ensure Gold na ito, kuya. Nanghiram po ako ng pera kasi ang sabi ko po kailangan na Magkano po ni yung nanay. Ensure Gold? Insure Gold na ito po 1.5. Yung maliit Dahil lang po po gusto ko po makatawad at makabili pa po kahit pang biskwit niya. Nagsabi po ako na senior po si nanay, itinukdo ko po sa doktor. So, Sabi ko, 1.5. senior po si nanay. Naawa po sa kuya. Ang doktor ginawa po sa kuya 1 to lang. So 1-1 na lang yung Iyo po. Kasi nakatawad pa po kami. Sa Mercury po ito. Ito po itong Lunes. Nay, gusto mong gumaling? Gustong gusto ko pong gumaling. Pray lang. Ang pinaka-ano ko sa iyo ay manalangin talaga. Yun na nga po. Dapat manalangin tayo na. Okay, nane. Bibigay lang ako sa inyo Nay ng pambili mo ng pero yung sa gastro wala pa tayo no. Iyo po. Pag-pray natin na magkameron tayo ha. Kaya nga ni po ay. Yung sa Sana pang-maintenance po. ng gatas mo. Sana po kuya matabangan niyo po si nanay. Maraming salamat po. Makabili po ng gatas. Kulang pa yan. Paano, Anay. At pang nyo, pang bili din nyo ng pagkain. Yung sa iba. Maraming salamat po. Maraming salamat po kuya. Sana po marami ka pa pong matabangan na tao. Yun. Pag-pray natin na malay mo may sumagot nung Kaya nga Gastro. kaya nga ni po. Alam niyo po ngayong araw, may po kami nagising. Bakit? Kasi may tinatawag po kitang simba ng tulay na bato. Nagsisimba kayo. Iyo po, nagsimba kami. Po kami. Nagsimba po kami. Tapos po, nakisakay na lang po kami kay Umang. Kasi sabi ko po nga, mananata na lang na marahay si nanay. Gumaling. So, hindi man po namin akalain sa pagsimba ko po kanina, nagdasal lang ako. Diyos ko po, saan tabangan yung mga aking biyanan? Bigla na lang po kami dumating sa amin. Ay, salamat po ng marami. Si Lord naman ang oo. Ito po yung tunay na anak. Ano gusto mo gumaling si mama mo? Opo. Gagawin po namin lahat para gumaling siya. Siguro si nanay mabait ito. Opo. Mapagmahal Mabait po ito. yan. Sobrang bait niya. Wala po kaming masabi. Kaya kasi kahit manugang, mahal na mahal. Sobrang mahal ko po ang mga biyanan ko kahit po sila ganyan. Hara-harayo lagi. Tsaka yung mga anak po. Kasi maasikaso po siya sa amin. Maasikaso po siyang magulang. Alam niyo po ba, ang trabaho niya dati, katulong. Dahil sa pangangatulong niya, ayan po nangyari sa kanya. Dahil po gusto niya makapag-aral ang mga anak niya. May nag-aaral pa po kaya dating mga anak niya. Ito po dalawa. Magkasakit ako. Ngayon po nung nagkasakit siya, sabi po namin magtrabaho para makasuporta kami kahit panggamot-gamot. Kaso hindi man ganun po sapat kasi nagsisimula pa lang po. Ang sabi po ng amo, overbali na. Sabi ko, paano yan? Saan kita kukuha ng panggastro? Ngayon po, pinauwi ko dito itong kapatid ng asawa ko. Sabi ko, lalakad po sana kami ngayong aga. Sabi ko, dapat madaling araw pa lang, alas 3 pa lang, makalakad kita duman, makapila kita sa DSWD para makahingi kita ng tulong kay Mayor.
Oo. Ikaso man nga po, ang sabi sa kuya, dapat Monday na lang daw. Sabi ko, tama-tama nanay, garo. Pumipila din kayo sa ano. Tama yun, tama yun. Pipila po kami. Mahagad sana po kami ng tulong kay Mayor sa DSWD, kay Dong Padilla, lahat po. Sabi ko nga po sa asawa Kailangan ko, siguro yung reseta. itong referral daw po. Oo, para maibigay yung ano. Opo. Kaya ang sabi ko nga po, sakali matatabangan kami, makikisakay na lang kami sa ambulansya. So, Nay, huwag kang susuko ha. Wag, hindi po ako susuko. Lalaban po, laban na laban ako. Sabihin yung anak mo, laban lang daw. Laban po talaga ako. Kaya nga, malaban yung ani po ni nanay, napapanot na po siya po Napapanot na. unti-unti. kaya nga po, hirap akong kumain at marami akong singaw. Pinipilit kong kumain. Lumalaban po kami Kahit para po sa sige ako kanya. suka, pinipilit ko pong kumain para sa mga anak ko. Pinipilit kong mabuhay Opo. Opo, may sinanay naman po. para sa mga anak ko. Sige Mga na, apo ko. manalangin lang po tayo ha. At malay nyo, si Lord naman, nothing is impossible naman kay Lord, no? Nakakatuwa at kahit manugang, biyanan mo, talagang mahal na mahal mo. Siguro Supportive talaga naman po mabait sila. talaga si Supportive Yung po naman po. mababait. Nanay, ano nga po, Nanay Malin Ambrosio po. Malin. Ayan. Mabait ba si mama mo? Opo, sobra po. Supportive po yan. Maalaga. Malaga po kasi yan Supportive sila siya sa ano. Sa amin po. Ginagawa niya po ang lahat para sa amin. Ganon din po kami. Ibabalik po namin yung sakripisyo niya sa amin. Gagawin po namin lahat. Pag gumaling lang siya. Pray lang. Nothing is impossible. Amen po. Amen talaga. Nay, ano? Kapit lang tayo ha. Opo. At magpaalam tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po Maraming sa inyo. Sana po matulungan niyo po kami. Para po para po gumaling na ako. Hmm. Pag gumaling na ako at malakas na, balik na sa dating lakas. Matrabaho naman ako para ako naman ang tumulong sa kanila uli. Para makatulong naman ako sa kanila uli. Grabe si nanay. Talagang ano. Yun po na Eh yan. siyempre, tulad niyan, ang asawa nito, itatrabaho, magkano lang naman ang kita. Ano pong Tapos, trabaho niya? Construction lang Kumbaga po. si asawa mo yung bumubuhay sa inyo. Kasama na ako sa ano lang, may mga bata pa nagagatas. Talagang mahirap ano. Pero Kasi ako hindi po mo binibitawan si... Hindi ko po siya bibitawan hanggat siyang gumaling. Kasi wala po kaming ibang magulang, siya lang. Siya na lang po Siya na natitira. lang. Kung si tatay man po, matanda na rin po. Si tatay man po, Wala mo na din yung trabaho lang magagawa. niya. Senior na din po yun. Senior na din po itong Asan po si asawa niya. tatay? Nasa Nandun po sa atungon bahay po. namin. Nagtatarok po si tatay ngayon yan, Nagtata- pambakal-bakal gatas ni nanay. Nagaano Pambili-bili lang po ng tinapay at 350. gatas. Tinapay, gatas. Hindi man niya 350. kayang bilhin ang gatas ko ngayon. Magkano lang ang kita niya? Ang gatas ko ngayon 1.5. Ay, Buti kung nagagatas ako ng mga brand burster lang, pwede. Sa pantir tinapay. Ngayon, hindi na niya kaya. Magkano lang ang kita niya? 350 lang po isang araw. Kaya pala nakakasurvive kayo dahil sa gatas na lang ano na. Opo. gatas Sa na lang po. Kaya nga Bawat po ako kumain. bawat po padala po ni Ivy, nagpapadala po siya sa akin. Binabudget ko na lang po ito. Minsan po, nawawala pa po ng gatas sa mga aki ko para lang po sa kanya. Kasi ang katwiran ko man po, ang mga aki ko, pwede ko nang ipanghaga dyan sa mga tiyaon muna, pambakal-bakal ng gatas. Kaso si nanay man nga ni po, mahal man nga ni Ang gatas po ko ang hindi gatas pwedeng niya. ipanghagad. Kasi Maraming salamat po. Dahil po, dumating po kayo sa amin. Malaking bagay na po yung naibigay ninyo. Talagang dinala po kayo dito sa amin ni God. Naway sana po marami po kayo matulungan. Sana din po din yung tigilan si nanay hanggang sa gumaling siya. Pray natin lagi. Nay, magpapaalam na din ha. po, maraming salamat po sa mga binigay niyo sa amin. Papasalamat po ako ulit sa para upang nakarating ka din sa amin. Salamat po sa pagdalaw. Tsaka dininig po ng ni God ang aming panalangin. Maraming salamat po. Welcome. Lagi lang tayong manalangin. Kapit lang tayo, kumbaga. Opo, amen Sige po. po. Amen po. At yung mga kalingap at nakakawa din yung kalagayan ni nanay, nila nanay. At salamat po sa panonood at nawa po ay matulungan natin lubusin na nanay din. So kailangan po nila ng gastro
gatas. Yun po yung mga kailangan nila. Thank you so much po. Medyo mabigat din sa kalooban, pero nothing is impossible kay Lord. Salamat po sa panonood. Ito po si Kalingap Alvin. Sa hindi pa po nakasubscribe, yan, pasubscribe po at please wag po tayo mag-skip ng ads. At yan po nagmumula yung mga pangtulong natin. Pwede po natin kalimutan si Kuya Val, Santos Matubang, ama ng Kalingap, syempre si Kalingap Rob at si Ate Edna po. Sa lahat po ng Kalingap, thank you po mga Kalingap. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na